include other people, ano? So we belong to a family, and that's why pag nagdarasal tayo ng Our Father, hindi my Father, kundi our Father, hindi ba? So relationship, mga tugang iyan. So hindi mo dapat sasarilinin ang Diyos. Ano? Hindi my Father, I accept Jesus as my Lord and my Savior. Hindi po. Our Savior, our Lord, our Father. Huwag po sasarilinin. Masyado kang selfish niyan, ano? So, we belong to a family kasi in our modern world marked by division, lalo sa panahong ini, ano, talagang lalo kita mga Pilipino, we are so marked by division. And by the way, sa aga, sa tuwing iseselebrar ang EDSA Revolution, ilang taon na ba yan? Ang tanong, ano nangyari? May nangyari ba? Sa EDSA Revolution? Father, para bang walang nangyari kasi nakalimutan na talaga ang ugat ng EDSA Revolution. Tandaan po natin, it is that people power. It was prayer power. Nandun po ako niyan. I was already a priest during that time. Parish priest na po ako ng UST Manila. Santissimo Rosario. When that revolution, people, anong ginawa ni Cardinal Sin? Sabi ni Cardinal Sin, pray, pray, pray. Actually, doon ka makikita na meron tayong 9 days novena. 9 days novena po, mga tugang yan. Pray, pray. Kaya nga, there will never be people power without prayer power. Napakaganda po yan, mga tugang. Nakakalimutan na po kasi natin yun eh. Ang ugat ng people power is prayer power. Kaya nga, balik tayo duman sa sinasabing ini. Kasi ngunyan, ano nangyari? We are marked by political conflicts. Sa panahong ini, in our modern world marked by division, nandiyan na po, nagkakabaha-bahagi na po tayo kasi hindi tayo nagdarasal. Kasi tingnan mo yung nangyari noon sa prayer power that will result to people power. Alam mo, katabi ko noon nasa EDSA, nandun pa ako sa EDSA noon. Ano ang nangyari? Katabi ko po, hindi Katoliko, hindi Kristiyano, Muslim. Pero yung Muslim nagdasal. Ako bilang Katolikong pari, nagdasal din. Nagdasal ako. Ang importante nagdasal. Ni Katoliko ka, na hindi ka Katoliko, nagdasal ka. At talaga nang pinakinggan ng Diyos ang dasal natin. Yun, kasi dasal naman ng Muslim siguro na talagang ibalik ang demokrasya. Yun, siguro, ganun din ang dasal ko. O pare-pareho na wag matuloy ang digmaan na to. Kasi talagang magdadanak ng dugo ito. Pero siguro, kung talagang sabi ni Marcos nung panahon, sige, shoot them. Siguro ngayon, patay na ako. Nandun ako sa Revolution. Kasi, sagupa namin ang mga tangke. Mga Armalite. Oo. Ito problema ito ngayon kasi marami ngayon na of course hindi nila naranasan ang EDSA Revolution. Kaya ngayon at the same time maraming fake information, fake news, ganyan o pinaniniwalaan na wala na ang talagang kasaysayan ng EDSA Revolution. Yan, nandun po ako, mga tugang. Hindi ko makakalimutan yan. Kasi sa umaga, syempre asikasuhin kong parokya, pero sa gabi, kasama ko yung mga parish secretary ko, yung mga ibang parish organization sa Santissimo Rosario Parish, sa UST. Nandun po kami. Nandun kami, nagdarasal. Wala kaming ginawa. Nagdarasal, nagkakanta, nagkukwentuhan. Yun po, mga tugang, ang ginawa namin. Nagdarasal. Kaya ito po ay prayer power that leads to people power. Yan, maganda po ito. Sa panahong ito ngayon, parang kadakol na kasi ang nagsasabi, Father, busy kami. Tandaan ninyo, kahit sabi yung maging busy pa kayo sa mga bagay-bagay na yan, kung wala ang Diyos, talo tayo lagi. Tandaan natin, ang demonyo saka ang tao, subukan mo, kung ang tao wala sa Diyos, talo siya lagi ng demonyo. Tingnan niyo si Adan, si Eva. Bakit sila natalo ng demonyo? Kasi isinantabi nila ang dasal. Isinantabi nila ang Diyos sa buhay nila.
Kung isinasantabi natin, diyan ka muna, di ka naman kailangan saka ka na. Kung saka na lang ako magdarasal, pag malapit ako mamatay, talaga, alam mo ba kung kailan ka mamamatay? O mamaya, tumawid ka lang sa kalsada, nasagasaan ka, bugok ang ulo mo, patay ka na. Yun mga tugang, mag-ingat tayo kasi tandaan po natin, laging isama ang Diyos sa buhay natin. Kaya nga dasal Hindi pwede, wag mo sasabihin na compartmentalize ang buhay. Pag nagdarasal ako, prayer time lang. No, 24 hours can be a prayer time, prayer life. Kasi from time to time, always remember God is in you. Nang Diyos ay nasa iyo. Yun, napakahalaga po yan. In a world marked by division that includes political conflicts, online arguments, generational gaps, this prayer calls us back to shared identity. We approach God not as an isolated individuals, but as brothers and sisters. This should shape how we treat one another offline and online. Sabi nga, alam mo, meron tayong ito na sa panahon ngayon, gamitin natin ang salitang sa social media. Naka-online lagi ang Diyos God is always visible. Kaya nga, naghihintay lang ang Diyos. Sa iyo, hindi ka lang pipilitin ng Diyos Uy, dasal ka. Nasa iyo po yan You cannot sincerely say our Father while refusing to love our neighbor. Yan. Napakalaga po yan. Kaya tandaan po natin itong dasal na tinuro sa atin ni Kristo. Napakaganda po ito. Napakaganda itong dasal na to. Kasi itong dasal na ito teaches us, number one, to get related with God. Ulitin ko, prayer is not performance. It is not informing God. But it is aligning ourselves with God. So, ang prayer na Our Father centers on God's name, God's kingdom, and God's will before your own requests. Kaya tingnan natin sa simula, ano ba ang sinasabi about God muna? And then pinakahuli, yung ating pangangailangan. May hierarchy of values. So, yung order na yan challenges modern culture which often prioritizes personal ambition and instant gratification. Tanda natin sa prayer ng Our Father, sino ang unang binabanggit doon? Ang Diyos mo na, bago ang ating mga pangangailangan. Di ba? We are taught to chase our dreams at any cost. Yan ang mundo But this passage teaches surrender before demand. Yan. Napakahalaga po itong pagirumdum sa atin. Imagine what would change if, before making major decisions, such as choosing a career, posting a reaction, entering a relationship, we pause. Tumigil ka muna. Tumigil ka muna. Alam mo, para tayo ay maging panalo, sabi ko nga tandaan mo, paano ni Kristo nalabanan ang tukso. Ang sabi ni Kristo, naaayon sa salita ng Diyos. Yun. Yung tatanungin natin, ito pa ang magayon na tanong. Tumigil muna tayo at huminto. At ang tanong, is this aligned with God's will? Ito ba ay, align with God's will? Ito ba ay tama? Sa kalooban ba ito ng Diyos? Sa kalooban ko lang ito. Kagustuhan ko lang ba ito? O kagustuhan ng Diyos? Alam mo, napakaganda po ito Tanungin natin, is this aligned with God's will? Okay? So, napakaganda po mga tugang yan. Pag tayo naghahagad, yun po magandang tanong yan. Ito ba'y kagustuhan ng Diyos? O kagustuhan niya lamang? O kagustuhan ko lang? Tandaan natin, pag kagustuhan mo, kagustuhan niya lamang, mga kaibigan, mapapahamak ka. Because ang tao ay hindi talaga totoo. Totoo yan Ang tao magiging totoo lamang kung isinasagawa niya at ang kagustuhan ng Diyos. Tandaan po natin yan.
Kasi ang tao minsan ginagawa niya ang kagustuhan ng demonyo, hindi ang kagustuhan ng Diyos. Kaya pag-isip-isipan natin. Anyway, dumating na po ang oras ng pamamaalam, pansamantalang pamamaalam sa araw na ito ng Martes, sa oras ng 2:00, Sana po nakaintindi kayo at at the same time nabigyan ko kayo ng informasyon, inspirasyon as in bendisyon. Maraming salamat po sa ating technical as in sa ating production. At the same time, abangan po ang susunod na programa ang Usapan Pamilya at nawa tayo palagi pagpalain ng Panginoon. Sumainyo ang Panginoon, pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Thank you very much. God bless you and I love you. Bye-bye.